Ang unang ginamot ko, babae na sira ulo. Nung nilagay na ang kamay ko sa ulo niya, bakit andito ako, anong ginagawa natin dito? Sabi niya sa kanyang mga magulang. Naiyak yung mga magulang niya at nagpasalamat sa akin dahil sa ginawa ko niya. Napakadali ang paggamot ko sa mga taong pumunta dito na hindi ko alam kung paano ko sila natulungan at nagawan ng paraan. Paglipas ng mga araw, halos araw-araw na, wala na akong tulog, wala na akong time para kumain. Nagra-round the clock ako, 24 hours po ako. Pagsapit ng 24 hours, andun na naman napakaraming tao na dumadagsa dito. Magmula noon hanggang ngayon, kahit hindi na ako kumain, pwede. Ang akala ng mga tao, kumakain po ako. Ang kinakain ko lang o ang nagpapalakas sa akin yung Espiritu Santo. Bago ako manggamot, tinatawagan ko ang Espiritu Santo para pumasok sa katawan ko at siya ang magbibigay ng lakas para ako makagamot. Hipan ko lamang ang mga kamay ko, andun na basta't maniwala yung tao. Ako nakawara ako kapag sapay ko Lalipawan. Pero magmula nung ako'y nagumpisa sa misyon na ito, hindi ko naranasan sumingil ng bayan. Bahala lamang ang tao kung tutulong sila. Yung donation box na yan, hindi para sa akin, para sa mga taong nangangailangan, yung mga indigent, yung mga below poverty line. Hindi ko ginamit ang misyon na ito para sa aking kabuhayan o para sa aking kapakanan. That is the command of power. That I have to do my best by means of doing the obligations that is needed to those people. Hindi ko ginamit itong misyon na ito para magpayaman. Wala akong isip na gano'n. Ang isip ko lamang, tumulong at gumawa ng bagay para sa kinabukasan. Nagpapakita po ako ng mga halimbawa, gumagawa ako ng mga bagay na nakakaakit para ang mga tao ay masunod o masundan nila yung mga gawain natin ginawa bago ko nakamit ang ganitong bagay. Dahil ang akala ng mga tao, ako'y isang salawahan na manggagamot. Ang ginagamot ko, hindi lang tiga Santa Maria. Buong Pilipinas, buong mundo. Kasi kaya kong palabasin ang espiritu ko kahit nasa Amerika ko. Kung ano ang nais kong gawin, isasangguni ko muna kay Panginoong Diyos kung papayagan nila akong gawin yun. Hindi lang dito sa Kando, hindi lang sa Santa Maria, lahat-lahat. Nagawan ko ng paraan yung mga sakit nila na hindi na kaya ng doktor. Sige, sumalit ka. Sumalit ka. Umay ka! Umay ka, itamat lang. Sige, sumalit ka. Apa, hinananom dito. Ha? Hinananom. Hinananom. Ha? Hinananom. Hinananom. Kapagpakan ka. Hinananom. Hinananom.
Ikaw, isarap ko, isarap ko. Sige, sumama. So, hindi naman dito. Sumungbat ka. Kaya sumungbat ka. Nya. Nya. Bat. Apay nilakay mo. Patay na. Apay patay na ka na nakakita mo. Sige, agasa mo ito yung babae nga ginamag mo. Sige. La. Lakay mo. Duwa ngayon, ma'am. La. Agasam, sige ng mga agas. Doon nga mimbag ito, makamuka. Bilangan ka, titalo na di pala mimbag. Nalang ka sa amin. Amin nga. Saan nga siya ti mga agas, ta siga tinanggamog. Sige. Dada, bababa. Sige. Sige. Pati pag sa polo na, kaya mo. Kaya mo. La, agasam. Diba, natulo na, nataon na ka eh. Atakyan na, ganda barukong na, agasam. Datoy, pagaling mo datoy. Nakitang datoy. Nakitam. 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 Nakayam. Nakitam. Agasam ko na sila. Masapol nga mimbag na di babae nga makaangas, lang nga makamimbag, makamuka. Dusaan ka, itamot laan, no di karamiday. Anya ti mariknam tata. Sao ka ha? Sumungbat ka! Sumango ka kanya. Kasi mo nasunod ko. Paimbagam daytoy inaramit mo ti kastoy nga kasasaad wan na saan. Nya! Apay niya lao na iti sa mga pangat-atang kanya ka. Tiniliw ka iti na minsan tata pinakarwang manad. Pakitam daytoy. Kaya mo nga maramanan. Nya! Paimbaga mo na saan? Sa sana? Di pa lang mimbag, maminsan pa eh. Paimbaga mo na saan? May karim? Naagasam na niya din kabin mo kanya nagkatang. Pasabtak tarupang mida, takitak panitok kanta balayo tata. Kinanay ni ka Tinakan mo. Tinakan mo manan? Sige, ilote mataparukong ganda dyan na, tanong may katyang pakan mo. Sige, ilutar. Pangatong, may pangatong. Lab. Pangatong niya. Pangatong. Tanong, madakala na. Punta ta. Sige. Lailutan pangatong. Tutulakan ka tayo. Sasarwa ka. Kahit tanungin po nyo kung alam niya yung ginawa niya. O niya kinuwang. Mga mangkukulam, yung mga tao na marunong magkulam para mapahinto ko sa mga bagay na ginagawa niya. Kaya dapat sampalin para mabigyan sila ng leksyon para maramdaman nila yung dapat. Kaya kahit tanungin po niyo sa kanya kung naramdaman niya yung sampal, pwede niyong tanungin kung naramdaman niya yan. Ako rin po kanina ako yung ginawa niya eh. Ito ay itong tungkod na ito bigay ng isang tao noong December 25, 2004 ang tungkod na ito. Kung gusto kong gawin ang mga bagay na hindi lalampas sa dapat gawin, andon yung lakas. Hindi dapat gamitin ito sa bagay na hindi kinakailangan. Bale, itong basta na po ito, malaki nagamit na lang po siya sa Pagpapasanib. Pero ang dasal ko lamang, our Father lamang. Yan lamang ang dasal. So ate, alam mo ba yung nangyari sa'yo kanina? Hindi niyo po alam yung nararamdaman niyo kanina. Yung masakit sa inyo. Alam ko yung masakit sa akin, pero nung kaninang nausap na ako na kayo, wala na ako nararamdaman. So yung feeling niya po, nakulang pero Hindi ko alam. Kaya ginagawa ko, pinuputol ko ang bagay na yan
para hindi na sila makagawa pa ng hindi ka nais-nais sa pagkatao. Sa mga darating na panahon, at kahit hindi sa ganitong panahon, magputsyampo, dapat manatili tayo sa ating paniniwala. Ang paniniwala ang siyang sasalba sa atin para yung mga kalamidad na darating, magawan natin ng paraan para hindi matuloy ang ating pagdurusa. Pagdurusa na siyang ating ikadalagamhati sa darating na araw. Kaya dapat magdasal tayo at gawin natin ang nararapat na naaayon tungkol sa mga dapat gawin tungo sa kaharian ng Diyos. Kaya dapat tayo maniwala at hindi natin ialisin sa ating isipan ang bagay na kakailanganin natin balang araw. Ang tao ay may kanya-kanyang paniniwala. Mga paniniwalang mahirap patotohanan. Mga salubin na mahirap bigyang totoo. Sa panahon natin ngayon, madami ang nagnanais makaramdam at makasaksi ng isang milagro. Lahat tayo ay may karapatang ipahayag ang ating sariling paniniwala at salubin. Lahat tayo ay may kanya-kanyang isip na bigay ng Diyos. Ngunit bilang isang Kristiyano, bilang isang Pilipino na nakatira sa bansang tinaguriang ang nag-iisang Kristiyanong nasyon sa Asya, huwag nating kalimutan na siya lang ang dapat nating pagkatiwalaan. Ang ating Diyos na nagkatawang tao, ang hari na bumaba sa kanyang trono, ang ama na namatay para sa kanyang mga anak. Yan ang mahalaga at yan ang totoo. Sa kanya lang dapat natin ipagkatiwala ang ating hiram na buhay. Iba't ibang kwento ng buhay, iba't ibang paniniwala, iba't ibang aral ang hatid sa bawat isa. At sa bawat pagsikat at paglubog ng araw, pag-asa ang dala. Ako si Mark, hanggang sa muli. Nanggaling mga makatang ulam at kanin, lamang ang bayad pero pumapayag upang masubukan at mapatunayan. Lagi mong tatandaan, ganito lamang ang dapat na ginagawa mo. Huwag mong palalampasin ang pagkakataon, kailangan pupukin ang bako para bumaon. If you do not have the belief, how can I do the matter? Mikropono kahit